Narito na ang malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. 8 bata, 3 sanggol kabilang sa mga bagong tinamaan ng COVID-19 sa Tarlac. 30,000 manggagawa mula sa member establishments ng PAMCHAM na bakunahan na kontra COVID-19. PRO3 nagbabala sa mga pulis na sangkot sa illegal drug activities at 41 fish pond operators nakatanggap ng libreng tilapia at bangus fingerlings mula sa BIFAR. Mga Babengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Sonia P. Soto at ito ang mga nangunguna at tinutukang balita ng Cltv News. Umabot na sa 30,000 na manggagawa mula sa mga member establishments ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM ang nakatanggap ng first dose ng COVID-19 vaccine. Nakikiusap naman ang samahan ng mga negosyante sa kanilang mga miyembro na huwag sayangin ang pagkakataong mabigyan ng proteksyon laban sa nakamamatay na virus ang kanilang mga empleyado. Narito ang report. Ganyan lang deep breathing lang tayo. Kung pwede ayusin mo yung mask, no? Kasi baka, risky pa rin dito eh. So, deep breathing lang, inom ka ng tubig. Okay, inom ka ng tubig. Tapos hanggat sa hindi ka okay, huwag kang tatayo. Diyan ka lang. Tutok si Dr. Micaela Lat sa service crew na si Jesslyn Navarro matapos bakunahan ng Moderna dito sa mega vaccination site ng Mabalacat City. Ayon kay Dr. Lat, ilan lamang sa mahigit 500 manggagawa na nabakunahan ang nakaramdam ng pagkahilo. Madalas lang po may nahihilo. Factors po is halimbawa, yun nga po, ayaw niyang nagpapabakuna, takot siya sa needles, o pwedeng pagod, hindi kumain, ganun po. Aminado namang pagod at puyat sa pinaglilingkurang fast food chain si Jesslyn Navarro. Sinabi lang po through GC, sir, na may yung all recruits are required for the vaccine po. Tapos ilang crew member po ba? 40. Anong pakiramdam, ma'am? Ngayon bakunado ka na pero medyo may epekto. Puyat ka ba, ma'am? Yes po, puyat po. Pero okay naman po, nahili lang po talaga. Si Daniel Mesia naman nakasamahan ni Navarro, bakas sa mata ang tuwa dahil animoy nagkaroon sila ng special lane. Malaking bagay umano ito sa binata, lalo na sa kanyang pagbiyahe araw-araw. Masaya. Masaya kayo. Kasi, magagamit ko din siya pag maalis ako. Direkta na sa mga employer ang koordinasyon ng small medium enterprise na tinarget ng local government ng Mabalacat City. Dito, tiyak na namamanduhan hindi lamang ng lokal na pamahalaan ang pagsisiguro sa attendance ng mga manggagawa. Ayon sa team leader ng vaccination program ng SMEs na si Melo Gardiano. Binigyan kami ng master list ng city planning, which is 544 dapat ang mabavaccinate namin ngayon dito sa IMAX, SM City Clerk. Our time is until 12 noon lang po. Bakit hanggang until 12 noon?
Para po kasi yung mga ibang businesses is mag-ooperate pa sila in the afternoon po. Hindi raw limitado sa mga malalaking kumpanya ang naisama sa Vaccine Master List para sa mga manggagawa. Ayon kay Dr. Jose Antonio J. Rivera, Health Consultant ng Mabalacat City. Kausap namin dito yung may-ari lang. So ang nakikita namin yung ating tinatawag na force multiplier, no? Isa lang ang kausap mo, pero 6, 7 ang mababakunahan. Bunga umano ito ng konsultasyon nila sa Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM. Kahit na barangay business permit lamang ang pinanghahawakan ng isang negosyo, ay nailinya ito sa programa ng vaccination rollout para sa SMEs. All we require is just a business or barangay permit. Kahit na yung mga tindahan lang, basta't sila'y taga Mabalacat, we will vaccinate them. Nasa 40,000 ang mga economic frontliners ang binigyan ng vaccine allocation dahil sa pakiusap ng PAMCHAM sa provincial government ng Pampanga. Ayon kay PAMCHAM President Architect Nestor Magno, umabot sa 75% o 30,000 ang nabakunahan ng mga LGUs simula nang mabuksan ang A4 Priority Eligible Group noong Hulyo sa Central Luzon. Dahil dito, 10,000 manggagawa mula sa 500 SMEs ang kanilang ililinya na para sa vaccination. So we gave them the numbers. In fact, we gave them at that time 40,000. But as time goes on, may mga nababaccinate na rin. Nitong September 10 at 11, nabakunahan ang mga manggagawa na ipinususyon sa mismong working ground sa 2 malaking meat industry sa bayan ng Porac. Ayon kay Mangyo, 4,000 first dose ang ipinagkaloob sa kanila at ang higit na 5,000 ay ipinangangakong ibibigay sa darating naman na buwan ng Oktubre. At maraming na-vaccinate nung Friday and Saturday, and in fact, meron pa kaming allocation on October for our economic frontliners. Pakiusap naman ng PAMCHAM sa mga negosyante na huwag sayangin ang pagkakataon sakaling may schedule ang pagbabakuna sa mga empleyado. May ilan umano kasing mga negosyante na mas inaalala ang abala sa kanilang operasyon o kita sa isang araw kaysa bigyan ng panahon ang mga manggagawa para maisalang sa bakuna. Paulo G. Santos, CLTV News. 168 na bagong kaso ng COVID-19 ang naitala sa Zambales sa nakalipas na 2 araw. Dahil dito, lumampas na sa higit 1,000 ang binabantayang aktibong kaso sa lalawigan. Nananawagan naman ang Provincial IATF sa mga Zambalenyo na agad mag-report sa pinakamalapit na Rural Health Unit oras na makaramdam ng anumang sintomas ng COVID-19. May karagdagang detalye si Rainiel Pawit. Umabot na sa 168 ang naitalang bagong kaso ng COVID-19 sa lalawigan ng Zambales nitong weekend. Dahil dyan umakyat na sa 1,036 ang total active cases sa probinsya as of September 12. Sa kabila ng 2-day virus surge na nanatili sa 86.7 ang recovery rate sa lugar. Nang kaparehong araw, 127 na pasyente ang gumaling mula sa COVID. Sa 2 sunod na araw ay wala ring naitalang namatay dahil sa coronavirus kung kaya't nananatili sa 237 ang COVID death toll ng Zambales. Mariin namang ipinatutupad ang stay home policy lalo na sa mga kabataan at senior citizen. Inabisuhan na rin ang mga residente na huwag itago ang kanilang nararamdaman lalo na't kung ito'y sintomas na ng COVID. Kung meron ka na nararamdaman, huwag ka na kakalat-kalat. Simula nang pumutok ang pandemya noong nakaraang taon, umabot na sa 7,165 ang kumpirmadong kaso sa lugar. 6,192 ang kabuuang recoveries. 60,325 na Sambalenyo na rin ang fully vaccinated kontra coronavirus. Base sa datos ng Provincial Health Office, 413,000 ang kanilang target na mabakunahan upang makamit ang herd immunity. Inatasan na rin ang lahat ng barangay na magtayo ng checkpoint. Hindi ko pwedeng palipat-lipat kasi ito ang chine-check natin dito, yung tao na lumalabas, naglalamir, Hanggang September 30 ay mananatiling nakapailalim sa Modified General Community Quarantine ang lalawigan ng Zambales. Rainiel Pawid, CLTV News. Hindi na lamang mga nagtatrabaho at senior citizen ang tinatamaan ng COVID-19 sa ngayon. Sa lalawigan ng Tarlac,
11 bata, kabilang ng 3 sanggol ang nahawaan ng virus. Patuloy namang pinapaalalahanan ng publiko na iwasan munang hindi importanteng paglabas ng bahay hanggat hindi pa tuluyang natatapos ang pandemya. Magbabalik si Rainiel Pawit. Nitong September 12 at 13, 224 na panibagong kaso ng COVID-19 ang naitala sa probinsya ng Tarlac. 8 sa bilang ay mga batang edad 1 hanggang 12 taong gulang. Mayroon ding 3 sanggol ang nagpositibo sa novel coronavirus. 2 lalaki na mula sa Moncada at Herona na pawang 2 buwan pa lamang at isang 6-month baby boy na mula sa bayan ng Pura. Halos lahat ng bata at sanggol ay nagpakita ng mild symptoms. Dahil sa papataas na bilang ng mga Tarlacenyong tinatamaan ng COVID-19, minamadali na raw ng Provincial IATF ang rollout ng bakuna. Hindi pa man pinahihintulutan ng COVID vaccine sa mga bata, mas mainam pa rin umanong mabakunahan na ang mga bahagi ng eligible vaccine population. Pinapaspasan po natin at ibinababa na ang pagbabakuna sa barangay, lalong-lalo na sa high-risk areas. Sa huling COVID vaccine report ng Tarlac, 162,383 Tarlacenyo na ang fully vaccinated. Malayo pa sa nasa 1 milyong target upang makamit ang herd immunity. Nitong September 13 pumalo na sa 13,951 ang confirmed total cases sa buong probinsya ng Tarlac. 16.69% o 2,328 sa bilang ay aktibong kaso. 479 naman ang namatay at 11,144 ang gumaling na. Hanggang sa katapusan ng buwan ay iiral ang General Community Quarantine sa Tarlac Province. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, higit 600,000 mag-aaral inaasahang hahabol sa enrollment para sa taong o school year 2021 to 2022. At PRO3 nagbabala sa mga pulis na sangkot sa illegal drug activities. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalikan si CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Iniulat ng Department of Education Region 3 na umabot sa mahigit 2 milyong mag-aaralang nakapagpatala sa iba't ibang paaralan dito sa Central Luzon. Pero sa kabila ng nasabing bilang, higit sa 600,000 learners pa ang kanilang inaasahang hahabol sa enrollment kahit na nagsimula na ang klase. Narito ang report. Alas 7 pa lamang ng umaga nakahanda na ang ilang mag-aaral na aming natunghayan na nagbalik eskwela para sa school year 2021-2022. Sa bahay pa rin mananatili ang mga learners dahil ito na ang ikalawang school year sa pandemic season. Si Francesca Estela na isang grade 7 student sa Pampanga High School, hindi na raw kabado sa online learning setup ng kanilang ginagawa. Madali naman po kaysa sa dati kasi yun po yung first time nang walang face-to-face classes. Hindi na anya bago ang nooy sistema na may GC o group chat ang mga guro at estudyante na dito malinaw na nakapagbibigay ng instruction at schedule. Sa messenger po, chinachat nila doon and then babasahin na lang po namin para maintindihan. Para sa ina ni Francesca na si Dayan Gonzales, natuldukan na ang haka-haka at pangamba sa blended learning na itinutulak ng DepEd. Anya, nauna lamang umano noon ang takot kaya aminado siyang napagdudahan niya ang distance learning program. Ngayon kasi hindi kamukha last year talagang malaking adjustment. Ngayon, parang naano na rin natin yung parang new normal school ngayon. Kabilang si Francesca sa mahigit 2 milyong mag-aaral na nag-enroll para sa school year 2021-2022. Batay yan sa tala ng Department of Education Region 3. Sa panayam ng CLTV News kay Michelle Lacson, tagapagsalita ng DepEd Region 3, may inaasahan pa silang 600,000 na estudyante na hindi pa nakapag-enroll. Naghahanap pa tayo ng around mga 600,000 po. Naghihintay pa tayo rather. Oo. Na mga ma-encode. Ang basihan ng DepEd Region 3 ay ang figura na 2.8 million na enrollees noong nakaraang taon. Ating po kasing projected enrollment for school year 2021-2022 ay nasa almost 2.7 million. To be exact, it's 2,699,515. Compared po ito doon sa last school year na enrollment natin, which is around 2.8. So meron po talagang konting decrease doon sa ating computation, no? But of course, yun nga po katulad ng nabanggit po natin ngayon at nakikita natin, no? Yung ating pong mga mag-aaral na nagdalawang isip, no? Or tumigil ng pag-aaral last school year, ay ngayon po ay bumalik sila, no? Although nahuli sila ng 1 taon, ngayon naman po ay nag-enroll na sila at nandun din po sila ngayon, either sa public or private po na mga paaralan. Sa laki ng bilang na ito, binawi ng DepEd Region 3 na hanggang September 13 na lamang ang huling enrollment. Sinabi ni Lacson na magpapatuloy ang pagtanggap nila ng estudyante kahit late enrollees ito. Kasalukuyan pa rin umanong kino-consolidate ang datos kaugnay naman ng mga dropout noong nakalipas na school year. Bilang magulang at guro, sinabi naman ni Lacson na kung paghahambingin ang school year na ito sa unang taon ng pag-aaral sa pandemic season, masasabing ang sitwasyon ng nasa 87,000 na public school teacher sa rehiyon at mga magulang na may kolaborasyon sa blended learning system ay higit umanong matibay ngayon. At hindi na rin anya gahol sa panahon ang DepEd sa pagproseso ng learning modalities dahil kahit na mayorya ay printed modules, may estratehiya na rin sila na gumamit ng soft copy. At yung pong mga gumagamit ng digitized modules ay nagkaroon ng increase ng 12%. Makikita po kasi natin din yung pagbaba ng printed modules or reliance, no, ng ating mga schools sa printed modules dahil nagkaroon po tayo ng mga supplementary modalities. Ito yung mga tinatawag nating radio-based instruction at saka po TV-based instruction. So nakita natin last year at this will be sustained for this school year, no?
Ayon sa DepEd Region 3, hindi kasama ang Central Luzon sa mga lugar sa bansa na may pilot face-to-face classes. Pero ang ilang guro na aming nakapanayam, umaasa na sana'y magbalik na sa dati ang sitwasyon. We are all praying that this pandemic will end soon because we cannot deny the fact that it is easier to teach and to learn if it is in face-to-face. Para naman sa katanungan kaugnay ng enrollment, maaaring kumontak sa DepEd sa mga numerong makikita sa inyong TV screen. Paulo G. Santos, CLTV News. Arestado ng isang pulis at 2 sibilyan sa isang drug buy bust operation na ikinasa ng mga otoridad sa Herona, Tarlac. Nagbabala naman si Police Regional Office 3 Director Police Brigadier General Valeriano T. De Leon na hindi nila kukonsintihin ang kanilang mga kabaro na sangkot sa illegal drug activities. Narito ang report. Biyernes ng gabi, September 10, 2021, napasakamay ng mga otoridad ang 3 drug suspect matapos ang isang matagumpay na operasyon sa Herona, Tarlac. Kabilang sa mga arestado ang pulis na si Police Corporal Gaymar Orquero na nakadestino sa Tarlac City Police Station. Kasama ring nahuli ang mga sibilyan na sina Marvin Gadia mula Herona at Joel Umagat ng lungsod ng Tarlac. Na-recover mula sa mga suspect ang 10 malilit na plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 4,627 pesos, isang 1,000 peso bill mark money at isang kargadong Glock 17 na baril. Nitong Lunes, September 13, personal na tinungo ni Police Regional Office 3 Director Police Brigadier General Valeriano De Leon ang Herona Police Station para kausapin ang arestadong kabaro na si Orquero. Kailan ka ba nag-umpisa niyan? Ha? May anak ka ba? Ganyan ang gusto mong buhay. Sinayang mo lang buhay mo, sinayang mo ang servisyo. Dami-dami gusto magpulis. Gusto mo yung ganyang buhay. Dismissin kita. Naintindihan mo? Nahaharap ngayon sa kasong paglabag sa Dangerous Drugs Act ang mga suspect. Matapos ang insidente, pinag-utos naman ni De Leon sa lahat ng mga provincial at city police director na magsagawa ng background check sa kanilang mga tauhan na kasali sa Drug Enforcement Unit. Inatasan din niya ang mga ito na magsagawa ng random drug testing sa lahat ng police personnel. Huwag ninyong tularan yung si Sargento sa loob. Dahil walang mangyayari, kita mo, ngayon nasa labas. Justin Dizon, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, 41 fish pond operators nakatanggap ng libreng tilapia at bangus fingerlings mula sa BIFAR Region 3. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Higit 40 fish pond operators sa lalawigan ng Bulacan ang nakatanggap ng libreng tilapia at bangus fingerlings mula sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Region 3. Hangad ng ahensya na magkaroon ng food sustainability sa rehiyon na siyang isa sa mga nangungunang fish producer ng bansa sa kabila ng pandemya. Si Rainiel Pawid ang may report. Alas 6 pa lang ng umaga isinakay na ni Leticia Barrientos sa kanyang delivery service ang mga bag ng tilapia fingerlings na ibinigay sa kanya ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Region 3. 5 taon na siyang fish pond operator sa bayan ng San Miguel. Isa siya sa 41 beneficiaries ng 1 million peso worth ng tilapia at bangus fingerlings sa lalawigan ng Bulacan. Ayon kay Barrientos, malaking bagay bilang pandagdag sa kanyang negosyo ang 30,000 tilapia fingerlings na kanyang tinanggap. Unang-una po yung mahirap, yung dahil sa kapital, malaking tulong po yan para hindi na kami bibili ng fingerlings. Ang mga ganitong klaseng ayuda mula sa pamahalaan ng pangunahing umanong kailangan ng mga namumuhunan sa fishery sector. At malaking tulong para ngayon sa panahon ng pandemic natin. Unang-una po, kailangan din natin mag-produce ng maraming tilapia para pagkain sa hapag ng ating bawat isang mamayang Pilipino. Pagsisiguro naman ng BFAR Region 3 na patuloy sila sa pag-iikot sa buong Bulacan para sa promosyon ng food sustainability program lalo na ngayong pandemic. Of course, in-expect natin mga freshwater aquaculture to kaya tilapia. So dito sa San Miguel, San Ildefonso, Angat, hanggang North Sagaray, Bustos. So ito yung naka-allocate dito yung 450,000 na tilapia fingerlings na sex reverse. Makatatanggap din ng 250,000 bangus fingerlings ang mga taga-coastal area ng Bulacan. Bulacan, Umando, may Kawayan, mga Paumbong. So yan ang mga beneficiaries naman natin ng bangus fingerlings. Aminado naman ng BFAR Region 3 na malaki rin ang dagok ng pandemya sa fishery sector. Kabilang na riyan ang pinahigpit na checking at monitoring sa transportation of goods. Subalit sa kabila ng ilang pagsubok, Number 1 tayo sa tilapia, wherein almost 54% ng national production ay nanggagaling sa Region 3. Number 1 din tayo sa sa hipon. Number 2 tayo sa alimango. At number 3 tayo sa bangus. Samantala ay pinagdiriwang din ngayong Setyembre ang 58 Fish Conservation Week at ang Maritime Archipelagic Nation Awareness Month na naglalayong pasiglahin ang sektor ng pangisdaan sa bansa. Rainiel Pawid, CLTV News. Narito naman ang isang mabilis na silip sa mga balita mula sa iba't ibang bahagi ng rehiyon, hatid ni JM De Jesus sa CL News Express. Dadaan sa restoration at itatayong muli ang ginibang bahagi ng lumang istasyon ng Philippine National Railways o PNR sa Giginto, Bulacan. Ang dating istasyon ng Giginto na matatagpuan sa poblasyon ay naitayo at nabuksan noong ika-24 ng Marso taong 1891. Simula nang mahito ang operasyon ng PNR sa hilagang linya noong 1989, tinirhan na ng ilang informal settlers ang naturang istasyon. Mahirap umano isabay ang gagawing restoration kung may dadaan sa ibabaw nito kung kaya't sisimula ng restoration matapos maikalso sa ibabaw ang mga fabricated concrete girders para sa proyektong North-South Commuter Railways o NSCR. Tinatayang maisa sa katuparan ito sa taong 2022 at 2023. Magbibigay din umano ng tulong ang bansang Japan sa restoration program na manggagaling sa 73 bilyong pisong official development assistance para sa NSCR Phase 1. Sa ibang balita,
Tinatayang nasa 500 government and community leaders na nakiisa sa virtual provincial leveling session ng National Commission on Indigenous Peoples on NCIP sa Bataan. Napag-usapan ng 4 na bundles of rights at 36 na specific rights sa mga indigenous cultural communities at indigenous peoples, pati na rin ng 11 building blocks of a resilient, responsive, and relevant IP ancestral domain. Ayon kay NCIP Ethnographic Commissioner for Region 3 and Rest of Luzon's Rolando Rivera, mahalaga umano ang kooperasyon, advokasya at pamumuno upang maipagpatuloy ang development at karapatan ng mga katutubo. Hinimok naman ng NCIP ang mga kabataan na maging bukas ng isipan at makilahok sa mga programa ng NCIP. Tiniyak naman ng pamahalaang panlalawigan ng Bataan na nirerespeto ng kanilang probinsya ang mga karapatan at kultura ng mga IPs. Samantala, hinimok ni Governor Susan Yap ang mga kabataang Tarlakenyo na gawin ang kanilang parte sa pagsugpo sa kaso ng HIV at TB sa kanilang probinsya. Binigyang diin ni Yap ang report ng Joint United Nations Program on HIV and AIDS na pinapakita ng Pilipinas ang bansa na may pinakamabilis na paglobo ng kaso ng HIV epidemic sa Asia-Pasipiko. Bukod umano sa COVID-19, mahalaga din ang pagbibigay pansin sa HIV at TB dahil itong mga sakit na ito ay nakamamatay din. Ang kahirapan, undernutrition, kakulangan sa edukasyon at impormasyon at kawalan ng access sa primary at quality healthcare, umano ang mga risk factors kaya nakukuha ang sakit na HIV at TB. Makakatulong din umano ang gender sensitivity at sexual health education upang mahinto na ang stigma at diskriminasyon dahil madalas na ihahanay ang HIV infection bilang isang kasalanan o pagkaimoral. JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, COVID-19 pandemic at edukasyon sa new normal patuloy na nagiging hamon sa mga guro. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Kasabay ng pagbabalik eskwela ng mga estudyante ang muling pagtanggap sa hamon ng mga guro sa new normal na edukasyon. Sa kabila ng takot dulot ng COVID-19, hindi raw mapapadaig ang mga guro sa paghahatid ng kaalaman sa kanilang mga estudyante. May report si Jennifer Salenga. Nagsimula nitong ika-5 ng Setyembre at tatagal hanggang October 5 ang pagdiriwang ng National Teachers Month. Taon-taon itong ginugunita bilang pagbibigay pugay sa kadakilaan ng mga guro sa paghulma ng mga kabataang Pilipino. Ang tema ngayong taon, Gurong Filipino katuwang sa hamon, kasama sa pagbangon at kasabay nga ng pagbabalik eskwela ang muling pagtanggap ng mga guro sa hamon ng new normal na edukasyon. Si Elizabeth Rivera halos 4 na dekada nang nagtuturo, kaya naman malaking adjustment daw ang sitwasyon ngayong pandemya sa kanya. Sa loob kasi ng halos 40 taon, paaralan ang nagsilbing pangalawang tahanan niya kasama ang kanyang mga estudyante na kanya nang itinuturing na mga anak. Sa face-to-face, kami ang nagtuturo sa kanila. So nakikita nila paano ko i-explain yung lesson sa blackboard. Ngayon, pag mayroon silang hindi naiintindihan, nag-text lang sila sa amin, yung mga modular, yung mga online naman, pag nagtuturo kami, doon nila tinatanong. Ang mahirap talaga yung mga modular kasi hindi namin sila natututukan talaga. Ngayong pandemya, may mga pagkakataon daw na hindi nakukuha sa oras ang modules ng kanilang mga estudyante sa iba't ibang kadahilanan ng mga magulang. Dapat daw itong isaalang-alang ng mga guro dahil hamon din sa mga magulang ang new normal na edukasyon kung saan silang nagiging katuwang ng mga guro sa pagtuturo sa kanilang mga anak. Very challenging on our part kasi nga natapos yung isang taon, hindi namin sila nakita. Ang nakikita lang namin yung mga bata hindi nakakakuha ng module dahil sa kami ang pumupunta sa mga bahay nila to reach out para maano namin. Pag hindi nila naiintindihan, pumupunta din kami sa kanila para maturuan sa kanilang pag-aaral. Para kay Teacher Jovi Gamboa, hindi pa rin naman daw nawawala ang banta sa COVID-19, lalo na ang Delta variant na sinasabing higit na mas nakahahawa kumpara sa ibang variants. Pero hindi man maiwasan ang pangamba na tamaan ng virus, mas nangingibabaw daw sa kanya ang pangangailangan ng mga bata na matuto at may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral. Ang huli, syempre yung iisipin mo pa rin yung para sa bata, nagtatrabaho ka para sa bata. Siguro na nga lang yung gagawin mo na lang, katulad ng sinabi po ni Ma'am Beth, ay yung dobling pag-iingat. Pero dito po kasi sa namin, sa location po namin, nag-follow naman po ng mga safety protocols. Yun po talaga yung order, kailangan mong sumunod. Lalong-lalo na po, ayan, kapag sa pag-distribute ng retrieval ng mga modules. Kaya wala naman pong dahilan para hindi namin ma-overcome yung fear namin. Kasi ayun na nga, every now and then naman, regular yung pagdi-disinfect ng school facilities dito po sa amin. Kung ikukumpara nitong unang taon ang implementasyon ng New Normal Education, mas alam na raw ng mga guro ang kanilang gagawin para sa taong ito, kasama na riyan ang pag-iingat sa COVID-19. Ano namin yung ano ang dapat namin gawin. Unlike nung first time, talagang kinakapa namin lahat ng aming mga ginagawa. Hirap kami. Pero so far ngayon, sa tulong ng Panginoon adjusted na kami sa aming pagtuturo ngayon. Pinaalala naman ni Gamboa ang kalagahan ng pagiging focus sa pag-aaral kahit nasa bahay lang ang mga estudyante. Kailangang umaten sa mga klase kung pinili mo ay online class, no? And then naman kung modular ka, syempre, regular ka rin, no? Magsasagot ng mga modules mo para nang sa gayon ay matapos mo ang mga ito sa panahon ng retrieval, no? So may mga schedule naman po sila. At sa muling pagbubukas ng school year 2021-2022, kailangan din muli ang suporta ng mga magulang. Huwag daw mag-atubiling makipag-ugnayan sa mga guro ng mga bata dahil handa silang umagapay para matuto ang kanilang mga estudyante. Constant communication sa mga guro ng inyong mga
anak. So dapat hindi po nawawala yan, i-guide po natin sila, no? Although sa secondary naman, sa high school, when it comes to answering modules, they can answer them independently po naman, no? Pero syempre, kailangan tutukan pa rin ng mga magulang. Sa kabila ng hamong dala ng pandemya, patuloy daw nalalaban ang mga guro para sa kapakanan ng kanilang mga mag-aaral. Kaya naman sa lahat ng mga guro, saludo po kami sa inyo. Happy National Teachers Month. Jennifer Salenga, CLTV News. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa, Clark. Magandang gabi at narito po ang taya ng ating panahon sa susunod na 24 oras. Intertropical Convergence Zone pa rin po nakakaapekto dyan sa may Palawan, Visayas at Mindanao. So sa ngayon po medyo na mahinga po si Habagat at wala na po kasi yung puwersa o yung lakas na humihila sa kanya, kaya po medyo nawawala pa po siya. Si Typhoon Kiko naman po, dating Kiko, malayong-malayo na po siya, nasa 1,170 kilometers dyan po sa may hilaga ng extreme northern Luzon. So sa ngayon po, ang Caraga, Northern Mindanao, Palawan, Central at Western Visayas ay magiging maulap po ang papawiri na mayroon po tayong inaasahan mga kalat-kalat ng mga pagulan, pagkidlat, pagkulog, dulot nga po ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po ang Pampanga, ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap. Meron lamang po tayong inaasahang isolated cases ng mga rain showers. Dulot po ito ng localized thunderstorm. So pinag-iingat pa rin po ang lahat kahit po wala tayong habagat, pero magkakaroon pa rin po tayo ng mga pag-ulan. Although hindi naman po siguro ganong kalakasan, pinag-iingat pa rin po dahil yung lupa po natin dyan sa may mga magilid ng bulubunduking lugar, saturated na po yan, so prone pa rin po kayo sa landslide. At yung nasa mababang lugar po ay prone pa po kayo sa flash floods. So pinag-iingat po ang lahat. Magandang gabi po. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Para sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News. Para naman sa Twitter, bisitahin ang at CLTV36. Instagram at CLTV36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website sa www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners sa buong Central Luzon. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Sonia P. Soto. Maraming salamat. Stay safe mga karehiyon.